Ngayon, sa panahon ngayon, walang second collection sa ating parokya at sa buong diocese. Siyempre dahil sa financial situation, para hindi mahirapan yung mga tao, kahit ng kulang ng mga parokya, diocese, pero walang tayo second collection. No? Paminsan-minsan isip natin parang mukhang pera yung simbahan, no? Kasi may first collection, second collection, third collection, dito, doon. Sinabi ko ito kasi yung unang pagbasa, may second collection ni San Pablo para sa mga taga-Korinto. Humingi siya sa kanila yung bahagi nila para sa simbahan sa Jerusalem. Nangyari ng maraming expenses doon, ang dami ng pangangailangan. Kaya humingi ni San Pablo sa kanila ang suporta para sa simbahan. At sinabi niya, katulad ng mga simbahan sa Macedonia, naging bukas palad at ibinahagi nila. Ibinigay nila yung bahagi. At ito maganda kasi kapag nainisip natin, even noong nakaraan na nagsisimula ng simbahan, nagkaroon sila ng pangangailangan. Pero ito ay may layunin at yun ay yung misyon ng ibinigay ni Jesus sa simbahan. Parang tuloy yung misyon, mayroon ding pangangailangan. Yung simbahan ay para sa mga Kristiyano. Pero siyempre, yung mga Kristiyano rin kailangan na may suporta para sa ating simbahan. Parang tuloy yung misyon. So ito yun ang unang bahagi sa pagbasa sa salita ng Diyos sa unang pagbasa. At sa Ebanghelyo, tuloy pa rin ang pagtuturo ni Jesus sa bundok, ang diskurso niya, at ang interpretation sa kautusan ni Moises. At ngayon narinig ang utos tungkol sa mga kaaway. At katulad kahapon, ang hirap ang pagtuturo ni Jesus. Sabi niya, ibigin ninyo ang iyong kaaway. Ang hirap talaga. At bakit ito? Kasi bilang tao, parang yung reaction ay na may revenge. Yung sa kaaway. Pero sa totoo, di ba? Hindi ito ibig sabihin yung gospel ay na nawawala ng mga kaaway. Hindi naman. Actually, it's the opposite, no? May affirmation na mayroon tayo ng kaaway. Kahit sa panahon ni San Mateo, yung evangelista, ang dami ng kaaway. Hindi ibig sabihin o walang expectation ng kapag umiibig tayo, ang kaaway, tapos agad-agad, mawawala yung kaaway. Hindi naman. Ito ay yung parang yung reaction natin sa mga kaaway. Nawawala yung galit sa kanila o sana nawawala yung revenge. Pero sana magkaroon tayo ng pag-ibig sa kanila. Kasi kung walang ganon, nawawala din ng ating kapayapaan sa ating puso. So, hindi pwede tayo makontrol ibang tao. Kung magagalit sila sa atin, yung problema nila. Pero yun ang pwede nating makontrol ay yung pakiramdam natin, ano yun ang ginawa natin, ano ang iniisip natin. Yun talaga nang pwede natin i-control. At kapag kung nagagalit sa kanila, paminsan dahil sa yung galit, so makakasala tayo sa ating kapwa. At paano gagawin yun? So hindi kailangan ng revenge o galit sa kanila, pero kailangan magdasal. Mahalaga na may prayer para sa ating kaaway. Kapag nadadasal para sa kanila, naintindihan din nang kailangan din nila ang tulong ng Diyos. Naintindihan din ang sitwasyon nila. At mas madali tanggapin yung pagsubok sa ating buhay
at magkakaroon din ang kapayapaan sa ating puso. At yun ang ikatlo, ay yung huling versikulo na sobrang mangganda, no? Na tungkol sa perfection. So kaya dapat kayon maging ganap, gaya ng iyong amang nasa langit. Ang ating, let's say, idol, ang ating layunin ay maging katulad ng Diyos. Siyempre, hindi madali ibigin ng mga kaaway bilang tao. Pero bilang Kristiyano, kayang-kayang. Kasi ang ating layunin, ang ating bokasyon ay maging banal, katulad ng ating Diyos. So kaya, kayang-kayan, sa tulong ng Diyos at sa tulong din ng ating panalangin sa ating Diyos Ama at kay Jesus.